Yan, kumakain na po yung mataba. Oh. Kaya po tayo. Tabi. Yan. Dito po sa tabing dagat yan guys. Yan, madilim, wala kang makita oh. Yan, sarap ng kain niya oh. Panalo. Bagong isda guys, ayan oh. Tabis. Ayun pa, may iniihaw pa dun oh. Ayan oh. Oh, ayan, kapayrox pa. Fireworks pa oh. Oh, ayan oh guys, bago pa yan oh. Oh, magsasawa sila ngayon sa isda. Hanggang alas 5 daw ng madaling araw sila magmumukbang ng ano, isda. Ayan guys oh. Ayan o. Punta pa. Maya-maya niyan, may isda na dyan. Ito pa yung iba. Baka pagyan mo yun. Ano? May ako ulit. Sarap ng kain nito oh. May balik daw. Oh, laki na ng tiyan oh. Kami tala ka rin. Sa kabila. May ako na naman. Tapos may balik daw. Ayan. Ito oh. Oh.